The area under the curve y is equal to x squared between the values x is equal to one and x is equal to seven is closest to which of the following? So, I plot lang natin tolas. This is actually a parabola open upward. Can you discern now how to plot the parabola, or how to discern the parabola, or how to identify the parabola, na upward at sa downward? Madali lang at all or upward at sa to the right or to the left, vertical na parabola or horizontal na parabola. Ganito lang kasi, no? In every value ng x, or in every value ng y, meron kang isang y, dalawa yung value ng x. So, kung meron kang isang y dito, meron kang value ng x na positive at saka negative na x. So, that's why that is I either upward or downward na parabola. Kapag naka-square yung x, tapos naka-linear yung y. So, burahin lang natin yan. So, ang ating parabola nito dito ay upward. Okay? Tapos, from x is equal to 1, nandito tayo. Hanggang x is equal to 7. Okay? Ito yun. Actually, dito class, mabilis to sa integration actually kung confident tayo. Kasi uh, nandito na, eh, nakalatag na. Y is equal to x squared. Tingnan mo kagagawa gagawa lang tayo ng strip. Vertical strip ang pinakamabilis dito. Vertical na strip. So, so ang ating dimensions ng strip ay y dx. Tama? Uh, galing tayo sa x is equal to 1. Hanggang sa x is equal to 7. Yun yung ating magiging limits sa ating integration. So, ang area pala, no ay equal to the integral of uh, y dx, rectangle y dx. Isam-up lang. Yun yung integral from x1 to x2. Ang ating x1 to x2, that is uh, from 1 to 7. Tapos ang kaso. Ganun lang kabilis. We have this, the integral from 1 to 7 of x squared dx. That is done, sir. This is uh, x cubed all over 3. Okay? So, kung i-calculate mo yan, class, para mas masaya yung buhay, i-calculate natin. <laughs> Calculator, Canon, bebe. We have this, the integral of, ano yan, Uh, x squared, alpha x, raised to 2, limits from 1 to 7. Ganun lang kasimple eh. 1 to 7. Wala kang masyadong i-memorize na formula maliban sa form, sa area ng rectangle. Length times width, that is y dx. The answer is literally 114. Meron tong ibang paraan pag-solve, no? Okay, kung memorize mo class yung parabolic spandrel. Okay, parabolic spandrel. Bali, ang gagawin natin, class, ito na spandrel minus nito na spandrel. Tanggalin natin to Ito yung matera. So, anong dimensions dito? So, kailangan natin tumakuha class. When x is 7, ang y natin ay 7 squared. Ibig sabihin class, ang point na to ay, ibahin natin kulay, ang point na to ay 7, uh, tawag dito, 7 squared. Dito naman, 1, 1 actual ito class kasi 1, ang y ay 1 squared. Diba? That is the value ng y. So, Therefore, yung ating area na dati, itong portion dito, ang area na yan actually, ay equal to, ang ibig sabihin ko class, itong area, para mas clear class, maka hindi clear sa inyong end yung mga dot. Ang liit naman ng figure na yan. <laughs> Burahin nga natin yan. Lakihan natin ito class, no? Ito yung ating area, or ibahin kong kulay para mas masaya. Yeah, this. Ito yung ating parabolic uh, spandrel. Tapos meron tayo ditong 7 uh, squared. Tapos dito ay 7. Okay? 7 to class. Tapos dito ay 1. Okay? Dito naman ang height na to ay 1 squared. Okay? 1 squared. Dito class, ang height nito ay 7 squared. Okay? So we have this area is equal to 1 uh, third. 2 uh, third. 1 third yung Uh, parabolic spandrel, 1 3 BH, 7 times 7 squared, ganyan, tapos minus 1 3 1 times 1, okay, 1 times 1 squared, ganyan, that is the answer, 114 sana yan, i-check natin sa ating calculator, tingnan natin ha, mode 1 tayo, ano, hindi, mode 1, naka mode 1 na tayo, ah 1 3 time seven cube shift cube okay tatayan minus minus one third yan lang minus one third. that is the answer bebe 114 nga 114 uh unit squared and that is the chicken joint bebe